ating po mga kapatid na diabetiko na, dapat po ay maging maingat tayo sa ating pagkain. Tandaan po natin na hindi pinagsasabay-sabay ang mga sources ng asukal sa ating kinakain. So ano po ba itong mga sources na ito? Yung sucrose na galing po sa mga pagkain na tinamisan ay hindi po dapat na isinasabay sa fructose o sa prutas. At hindi rin po isinasabay sa sources ng glucose o sa carbohydrates, no? So kung kayo po ay may glucose, kumain kayo ng kanin or may tinapay kayo or pansit, huwag niyo pong sasabayan ng pagkain ng prutas at ng anumang tinamisan. Ngayon, kung gusto niyo naman pong kumain ng prutas, huwag niyo pong sasabayan ng anumang sources ng carbohydrates para walang glucose sa inyong dugo at fructose lamang at wala rin pong source ng sucrose o anumang dessert o minatamis na pwedeng kainin. At kung gusto niyo naman po ay minatamis lang, halimbawa, yun ang gusto niyong kainin, dapat po walang source ng glucose at walang source ng fructose. Sa ganung paraan ay hindi po tumataas ang sugar level natin. Ngayon, may tinatawag po tayo na low carbohydrate diet para sa ating mga pasyenteng may diabetes para hindi po nag-shoot up ang sugar level. Kung kulay puting kanin po ang hilig ninyong kainin, 1 cup lang po ang kakainin nyo per meal. Halimbawa, gusto nyo sa almusal, sa tanghalian o hapunan ay may kanin kayo, 1 cup lang po pag white rice. Dahil ang puting kanin po, kapag isinubo natin, halimbawa isang subo lamang, no, kahit bilugin nyo pa po ng matigas ang kanin at hindi nyo nguyain, the moment na lulunin po natin ito, tunaw po kaagad siya at asukal kaagad. At pag napadami ang ating kinain, ay maaaring bumara na naman ito sa ating mga ugat, no? Ang naapektuhan po ng sobrang asukal sa ating katawan ay ang mga pinong ugat o yung tinatawag po natin na ugat na pandama. Now, kung gusto po ninyong maraming kanin at ayaw nyo tumaas ang sugar level nyo, pwede po kayong kumain ng unpolished rice. Ano po yung unpolished rice? Yung tinuturo ko po na black rice na sinasabi kong superstar at valedictorian kayo sa pagkain dahil mababa ang sugar level ninyo. Pag black rice ang kakainin nyo, pwede po kayong 2 cups per meal. Ganun din ng red rice at ng brown rice. Kaya lang pinakamasustansya po ang black rice kahit wala na kayong ulam. Punong-puno ng sustansya. Ngayon, kung naubusan po kayo ng kanin at gusto nyo rin ay 2 cups pa rin ang kakainin nyo at masarap ang ulam, no? Normally, wala namang puntamis ang ating ulam. Kaya lang, may problema tayo kapag ka ang ulam natin ay escabeche or masarap ang sweet and sour. Hindi po natin dapat iteterno ito sa carbohydrates, no? Pero panghalili sa regular na kanin natin na 2 cups pa rin ay pwede po ang white corn o yung puting mais kasi mababa po ang asukal nito. Pero kung yellow corn na po ang inyong kakainin, naku, 1 cup na lang po ang allowed per meal, okay, bilang substitute sa kanin. Ngayon, may substitute pa rin po. Halimbawa na, wala ng corn, wala ng rice. Kung meron po kayong root crops, ang tawag dyan ay complex carbohydrates. So, pwede nyo pong ipalit sa inyong kanin yan na hindi rin tataas ang sugar level. Pwedeng 2 cups po ng halimbawa ay patatas or kamote. Ang best po ay kamoteng purple, kamoteng ube, no? Pwede rin na 2 cups ng cassava, pwede rin ng gabi at ng ube, no? Na panghalili natin sa kanin para hindi po tumataas ang sugar level, alright? At the same time, may ulam po kayo. Kaya lang wala na po kayong dessert kasi may glucose na kayo. Isang klase ng asukal na nanggagaling po sa carbohydrates. Ngayon, may isa pa rin pong diet na maganda para sa mga diabetiko. Ang tawag po natin dyan ay zero carbohydrate diet. Bakit zero carb? Kasi po, wala ng carb, no? Walang tinapay, walang pansit, walang kanin. Ang tawag po natin dito sa zero carb diet na to ay pwede kang mag-enjoy ng dessert kasabay ng inyong meal, no? So, pakain kayo ng almusal, tanghalian, hapunan, gagawan po ninyo ng replacement or substitute ang inyong carbohydrates. Como zero carb, edi pwede nyong palitan ng vegetables. Pwedeng pinaghalo-halong gulay po, maglaga kayo or mag-steam kayo ng vegetables na yan na gusto ninyo at yun po ang magsisilbing substitute ng inyong kanin para walang sugar. At the same time, kasabay ng inyong pagkain, may ulam kayo at may dessert na dahil zero carb nga kayo. Pwedeng fructose o prutas ang inyong kainin, kasabay ng pagkain or sucrose, no? Pwedeng
tsokolate, or iced tea, or soft drinks, no? Isa lang po ang inyong pipiliin, hindi sabay-sabay, okay? At ang mixed vegetables po ay mayaman sa vitamins and minerals. Mas masustansya naman siya sa ordinaryong kanin, no? Now, isa pa rin po sa substitute sa kanin na zero carb ay green na saba. Ang green saba po ay ilalaga ninyo at lasang kanin din po ito pagka sinabayan ninyo ng inyong ulam. At the same time, meron po kayong dessert na mai-enjoy kasabay ng inyong pagkain na source ng inyong sugar. Tandaan po natin, kahit diabetiko po, hindi pwedeng zero sugar. Kailangan po may isang source ng sugar dahil ang mangyayari po pag completely zero sugar ang inyong meal, magha-hypoglycemia po kayo, no? So iwasan natin ang pagka-hypoglycemia dahil sa zero sugar intake, no? At iwasan din po natin nga pala ang magpalipas ng gutom kasi maha-hypoglycemia rin kayo. Now, ang green na saba po ay mayaman naman sa potassium para strengthen ang heart muscles. Mayaman din po ito sa iron para sa dugo ng pasyente. At mayaman din sa calcium para sa pampatibay ng buto bilang substitute sa ating kanin bilang diabetiko. Ngayon, ang isa pa rin po na pwedeng i-substitute sa kanin ay ang yakon, no? At yung ating pong paboritong singkamas na uso na pag summer. Yan, maganda po yan. Ang mga ito naman po ay mayaman sa alkaline vitamin C, so hindi po nag-a-acidic ang inyong tiyan, at mayaman din sa calcium, no? Yan po ang dapat na tandaan na diet ng ating mga diabetiko para hindi tumaas ang sugar level. Dito naman ako sa ating mga naturopathic practitioners, dito sa ating healing mission po, ay kasama natin ang ating naturopathic practitioner from La Union, si Kuya Romel Razalan. At tinutulungan po tayo na magbigay ng free consultations dito sa ating program. At kasama rin natin ang ating naturopathic practitioner sa San Mateo Rizal Outlet, si Kuya Maui Dizer, no? Habang sila po ay nagkukonsulta sa ating mga pasyente sa studio, sasagutin ko po muna itong ating mga healing katanungan. At mula sa ating Healing Galing Facebook account official, nagtatanong po si RJ De Los Santos ng Marikina. Dr. E, totoo po ba na ang pagiging mahiligin sa matatamis ay nagdudulot ng diabetes, no? RJ, kung wala ka pang diabetes, hindi pa tataas ang sugar level mo, no? Hindi ko mo ikaw ay mahilig sa matamis, magiging diabetic ka na. Ang mangyayari doon, susuportahan ka, kung wala ka pang diabetes, susuportahan ka ng iyong malusog na pancreas, no? Na siyang nagre-regulate ng ating sugar level. Tataas lang ang sugar level mo kung ang pancreas natin ay humina na, no? Kaya kung hindi ka sigurado kung ikaw ay may diabetes na, kailangan mong humarap sa salamin, RJ, no? Sa harap ng salamin, irirelax mo ang iyong panga at irirelax mo ang dila na nakalabas, no? Nakalabas ang dila ng nakarelax. Makikita mo pag ikaw ay walang diabetes, makinis ang dila mo. Pag diabetic ka na, may mga crack na ang dila, no? May bitak-bitak ang dila ng mga taong diabetic. Pwedeng isa lang ang bitak, pwedeng multiple bitak, pwedeng parang kanal na parang nahiwa ang dila. Ibig sabihin po nun ay medyo tumataas na minsan or bumababa na minsan ang sugar level nyo. Hindi na po stable dahil sa problema sa pancreas. Alam nyo po mga kapatid, magandang maintindihan natin na bagamat may nagsasabi na namamana ang diabetes, ano po? Karaniwan na po sinasabi ko, ang namana ay katakawan, 'di ba? O yung ang namana ay madalas na pagpapalipas ng gutom. Ang mga tao po na nagkakaroon ng diabetes ay ang mga taong napakasipag marahil na naisasantabi ang regular na pagkain. Kapag nalilipasan po ng gutom, no? At biglang kakain ng madami. 'Yun po ang nakakasira ng pancreas at nagdudulot para hindi na po ito maging efficient sa pagsuporta sa atin ng insulin, no? Kaya tumataas na ang sugar level. Ang tamang gawin para sa mga katulad ni RJ na conscious sa kanyang kalusugan, no? Kung malilipasan po ng gutom, na hanggat maaari ay iwasan natin, no? If we will only eat on time,
oras ng almusal, kumain na at hindi na hihintayin na tayo po ay malipasan ng gutom. Ganun din sa pananghalian at hapunan, hindi po tayo magdadanas ng diabetes. At lalo na kung nalipasan po ng gutom, dapat po small frequent feeding sa pasyente o sa tao, no? Small frequent meals po ang dapat kapag nalipasan ng gutom. Ang nangyayari po kaya nagdi-develop tayo ng diabetes, di nalipasan na ng gutom. Hindi na nakakain ng almusal. Nakaligtaan na rin ang tanghalian at bandang hapon na o sinabay na sa hapunan ang one time na pagkain, ang nangyayari po nabibigla yung ating pancreas. At yun ang nagiging dahilan para hindi na po maging efficient ang pag-supply nito ng enerhiya sa ating katawan. So, tandaan po, kumain on time at iwasan ang pabigla-biglang pagkabusog para hindi masira ang ating pancreas. Maraming salamat sa iyo at sana ay nasagot ko ang iyong katanungan. Ngayon po, tandaan natin na kapag ka napinsala na po, halimbawa, katulad ng ating pasyente, no, na nagka-problema po sa pangingitim ng kanyang paa at yung mga daliri ay napuputol na, no, ang maganda pong panlanggas ay ang ating bark of duhat tree. Kahit mga sanga po ng puno ng duhat ay maganda. Pero kailangan po kung galing sa trunk, no, ng puno, yung pino pa po at makinis pa na bahagi ng balat ng duhat, no? Tatantiyahin nyo lang po. Pakuluan ito hanggang sa lumabas ang kulay, palamigin at saka isabay sa paglalanggas with EC27 Guava Plus para mabilis gumaling yung sugat, matanggal po yung mga infection doon sa sugat. At lalo na, yung serpentina tablet nga pala natin o yung dahon ng serpentina po, i-increase po natin ang dosage nun kung sakaling may mga sugat na. Hindi yung maintenance na dosage natin na 2 tablets after meals 3 times a day. Usually po, tinataas natin sa 6 tablets hanggang 10 tablets 3 times a day ang pag-inom para ang mga sugat ay mabilis gumaling kasabay ng disiplina sa pagkain. Okay? Magpapatuloy po ang Healing Galing sa TV. Chef, pwede na bang tikman yan? Bakit ang ganda-ganda naman ang presentation mo? Isang delicious dish para sa diabetes ang ihahain ni Wellness Chef Tristan para sa ating mga kapatid. Kaya huwag bumitiw at magbabalik ang Healing Galing sa TV. Kung kayo ay may healing katanungan para kay Dr. E, mag-email lang sa healinggaling@ymail.com o mag-post sa Healing Galing Official Facebook page. Maaari ring magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 2nd floor, 522 Quirino Highway, near corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. O kaya ay mag-text sa Healing Galing Hotline number sa 0921-445-0355. Nais magpasalamat ng Healing Galing sa aming mga partners. June Encarnacion Salon, MarketingCoach.net, Hi, Doktora! Nakakaramdam po ako ng madalas na pagsakit ng tagiliran. Parang tinutusok-tusok po sa pagitan po ng balakang at ribs ko. Sa kidneys po kaya ang problema? Samahan si Dr. E at labanan ang karamdaman sa natural na paraan sa mas pinaagang Healing Galing sa TV. Linggo, alas 7 ng umaga sa TV5.